Hello mga kalalabs, kamusta na kayo? Hope you're doing well. It's me again, Sally, at welcome back sa ating YouTube channel. Today's vlog, meron po tayong i-unboxing na tape light na bigay sa atin, sponsored by SHIELA LALABS. Tcharing! Ayan, ang aking napakabait na friend dito sa Japan. Binigyan niya po ako netong tape light na LED. Ayan, napakaganda niya. Kaya, super excited na po ako makita ang loob. Kaya, buksan na po natin. Meron po siyang 5 meters ang haba. Ito nga po pala yung adapter niya. First time ko pong gagamit ng ganitong LED light at natutuwa ako kasi ako isa napili ni SHIELA LALABS na bigyan. Kaya natutuwa ako talaga. At dyan natin isasaksak yung ilaw na 5 meters ang haba. Yung LED light naman niya guys, napakaganda ng quality niya kasi yung madalas ko nakikita sa internet or sa Amazon na LED ay hindi siya naka-coated ng parang silicone or plastic doon sa loob ng LED light. Pero ito, parang siyang naka-coat. May coating yung LED light niya at ang ganda ng quality. Promise. Ayan po yung loob niya. Ang cute-cute ng remote. Napakaliit at napaka-handly gamitin. At ang dami niyang kulay. So, sa next live po natin, mga kalalabs, meron na tayong pa-party light. Ayan. At parang tumaas ang level ng ating live naman. Kaya arat na. At dahil yan sa ating kaibigan na si SHIELA LALABS. Ito nga pala yung kinalabasan nung nagamit ko na siya at naikabit ko na. Parang super professional YouTuber na talaga ako. Kaya love! Parang ginaganahan akong mag-vlog at God bless Mars. Thank you. Thank you for watching mga kalalabs. Hope you do subscribe, like, and share the video. And don't forget to click the notification bell para updated tayo sa ating new video.